Ukay Ukay Haul Korean Edition. Since usong-uso na nga ngayon kasi ang this is Rhona and welcome back to my channel. And before you go on to the video, do not forget to click down the subscribe button below to keep you posted on my weekly videos. And for today's video, I'm not doing a makeup tutorial, but I will be doing a haul. An Ukay Ukay Haul Korean Edition. Since usong-uso na nga kasi ngayon ng Korean and I love anything that is Korean, as in super sobra ang OA pero love na love ko. Lalo ng mga K-drama, Korean movies, since first year high school pa ako guys. And especially their food and their fashion. Kasi super trendy lang ng fashion nila. Ang comfy and ang chill lang na style. As in kahit unting pieces lang ng damit, marami ka na mag-pull off na outfits. And ayun na nga, kasi tipid ako, estudyante lang ako, kaya I challenge myself na mag-achieve ng mga Korean outfits in an affordable way. And ang dami ko sinasabi, pero ito na sila guys. Charan, charan, charan. Ayan sila guys. Actually guys, hindi alam ng nanay ko na nag-ukay-ukay ako kasi sinasabi niya, ang dumi-dumi niyan, marami ka makukuha sa akin, marami ka mahawak, kakati-katingin ka dyan. Pero hindi ako sumunod. And so, nag-ukay-ukay ako sa Tagaytay, sa Olivarez Plaza. As in, may ukay-ukay din na super laki as in, guys. Oh, umay kayo. Kasi ako nung umay na ako sa maliliit na ukay, tamad ako maghanap. Pero doon lalo ako na umay. Pero nakakatuwa lang kasi na marami ka talagang mapagpipilian, marami kang mahalungkat doon. May mga branded din doon, guys. Super. Maraming mga branded din doon, guys. Pero kasi, guys, ang ukay-ukay, tiyagaan lang din talaga and sortihan. Hindi ibig sabihin sinabi ko maraming ganda doon. Marami ka naman chichempuhan. Guys, kahit kasi sa malapit na ukay-ukay sa inyo, guys, marami kayo dyan mahanap. Tiwala lang. And yeah, ang tip ko lang din, guys, is kasi pag new arrival, medyo mahal siya, mga 120, 150, ganyan. Medyo mahal pa siya for me kasi yung mga nakikita kong jacket na mga 300, so medyo mahal pa. And pero kasi pag mga end of the month na nagbe-20 or 30 pesos, so yun, sortihan lang din kasi tira-tira na rin yun guys. Sortihan lang talaga makahanap kayo ng maganda pa sa halagang 20 pesos. And luckily, nakakuha ako. And ito na nga, yung first piece that I got is this one, this black skirt. Ito lang guys yung nahanap ko. Nahanap ko na pang baba. Kasi, ewan ko, ang hirap ng walang balak, ang hirap ng walang pinangahawakan. So, and sa dami na sinukat ko, super laki sa akin ng iba. And ito lang talaga. And thankfully, black skirt kasi madali siyang bagayan. Kasi as in, madali siya. Kasi mahilig ako sa denim or black. Kasi yun nga, madali siyang bagayan. And what I love about this one is this detail right here. Yung detail, yung line. This one, the line. Kasi it gives an, ano ko, parang ganda, nagkakameron siya ng effect sa katawan na parang fit. Ang ganda rin kasi talaga fit niya and nakaka-flatter para sa akin yung detail. Parang mas nakakahaba siya ng katawan, nakakahaba ng legs. Ayan. So yeah, hindi ko alam kasi guys, kung sa gilid ba siya yung linya or sa harapan. Kasi feeling ko, sa gilid siya. Pag pinaglalaban ko talaga nasa gilid siya kasi ang awkward ko nasa harapan kasi may parang sabitan siya. Ang pangit naman kung nasa gitna. And talagang nasa gilid siya guys, paglalaban ko. Ayan. And I only got this for 70 pesos. 70 pesos. Reasonable na kasi siya kasi makapal yung tela guys and walang sira kung ano-ano man. Ayun nga, maganda yung fit niya. And yung mga susunod na papakita ko sa inyo ay puro tops. Puro tops na. And the first top that I got is this one. This one right here. Itong pastel blue crop top. And I got this only for 20 pesos guys. As in, ang brand pa niya is H&M Divided. Ang sarap sa pakiramdam makahanap ka ng branded sa ukay-ukay na super mura. Ang mura niya na guys, and wala siyang damage or anything. Ang ganda niya. Ang small yung size niya and it fits really well on me. Ang cute kasi, mahilig ako sa pastel, cream, or nudes. And I think yung pastel kasi usong-uso siya sa mga Korean, mga ganyan, mga pastel kasi nakakabata nga naman siyang tignan. Yan, and yan, marami akong mababagay dito, mga shorts, high-waisted pants, and skirts. And the next piece that I got is this one, this peach, light peach. Awan ko kung
Piling ko nagbabago kasi yung kulay niya sa camera. Pero I think it's light peach. Yung una, medyo nag-hesitate ako na bilhin siya kasi nga, feeling ko super simple lang niya. Pero kinuha ko na siya gawa ng kulay kasi wala pa akong ganitong kulay. Pero nung tinaray ko siya, ang ganda. Maganda siya, pang simplihan lang, mapang tuck-in lang, ganyan. Nagagamit ko siya sa school. And the next stuff that I got is this one. This vitamin donuts. Yan. Ang tatak niya is Xiaozainen. Ayan. Xiaozainen. Ayan. Ang price niya is 70 pesos. Medyo mahal siya for me. Pero kinuha ko siya kasi ito yung pinakagusto ko sa lahat ng tops na nakuha ko. Ang ganda niya kasi it gives that vintage look. Kasi medyo makaluma yung print niya and the color it complements. Kala ko kasi oversize siya. Pero okay na rin. Okay na rin kahit di siya oversize. Pero I prefer na oversize siya. Perfect din siya kahit sa mga pangbiglaan nga lang. Kahit shirt or pants. Shirt or shorts lang. Okay na. And the next one is this one. This sweater. Tiyanan. Sweater. Ito lang yung sweater na nakuha ko. Ito na talaga yung nagustuhan ko talaga sweater. And I got this for 80 pesos. Maganda. Pwede na siya sa price kasi ang kapal. It's knitted, guys. Ang ganda nung tela niya. Ang kapal. Perfect siya kasi tag-ulan na nga ngayon. And I need more sweaters. Ayan. It gives a Korean schoolgirl look. Pag naka-skirt, ang cute niya tignan. Ganda rin niya kasi mahilig ako pag sweater and leggings lang, mga pang simplihan na tayo, pamasok lang sa school. Yan, ang ganda niya. And what I love about this one is the detail right here. Yung unahan niya kasi mas maikli and mahaba sa likod. And that's what I love kasi feeling ko ang trendy ng itsura niya. Yan. Pwede siya pan-tuck in or just leave it alone as it is. For the last top, I have this one right here. And by the way guys, nagpalit ako ng top kasi hindi ko na kaya panindigan pa yung pagka-denim. Kasi ang init-init na ngayon sa labas. Magtatanghali na rin. So yung mata ko nagpapaliwanag. So yes, I got this. Actually, it's a shirt. More like a dress. Nung kinuha ko siya, binili ko siya. Pero tinaray ko siya as a dress. So hanggang tayo ko lang siya. And super luwag niya. And hindi siya flattering sa height ko kasi ang tapad ko. Tapos hanggang sa tayo ko nga lang, nagmumukha akong naka-shirt lang. Mukha akong lawlaw, ganun. Hindi siya cute tignan. So, yun. Kaya ginawa ko siyang crop top. It's a turtleneck crop top. And what I love about it, kasi yung turtleneck niya, hindi yung parang sakal, ganun. Yung parang, hindi siya yung super haba. Kasi hindi naman mahaba yung leg ko. Kaya hindi sa akin masyado bagay yung mga ganung mga turtleneck na super haba. Yeah. Hindi siya yung hindi ako din naman na ganun kasi parang nababa na saan ganun. Kasi alam mo naman sa Pilipinas, mabago-bago yung weather, mainit, malamig. So yeah, I love this one kasi it's very flowing. Naginawa ko siyang crop top. Halos magkasing pantay na yung sleeves. I love the sleeves kasi gusto ko yung mga ganyan. It's oversized yung mga sleeves. Yes. Ayan, magkapantay sila kaya it gives that flowy look. Kaya para this will be really one of my go-to tops kasi it's very comfy lang. Super sarap niya sa pakiramdam, isuot. May hangin-hangin sa loob. Ganun. So yes. Ayan. And yung tela niya, it's super lambot din. Kaya super sarap niya rin sa pakiramdam pag sinuot. Anyway, hindi siya mainit. Hindi siya mainit sa pakiramdam. And maybe baka masuot ko rin ito pag summer kasi nga hindi naman ganun kahalata yung pagka-turtleneck niya. And that is it guys. Ayun na lahat-lahat na nahanap ko sa Ukay Ukay. Mga 5 pieces siya and mga 300 din siguro mga nagastos ko. Ayan. 5 pieces lang siya. Medyo unti siya for me. Pero kasi ang aim ko is makakahanap ko ng flexible pieces. So pwede ko mix and match para makarami ng outfits. Yes. And I hope you got inspired sa mga looks na naipakita ko sa inyo guys. So please give it a thumbs up. Click like below and comment down below mga suggestions or anything na gusto niyo pang makita on my next videos. And please do not forget to click the subscribe button to keep you posted on my weekly videos. And again, this is Rhona. Bye!